Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Erabo. Taong 1972, Pilar, Sorsogon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aaral ng mga lihim na karunungan itong si Erabo. Nakatira silang mag-ama sa isa sa mga liblib na lugar sa Pilar na kung saan hindi napapasok ng mga mamamayan na nakatira sa sentro. Sa halos humigit 40 taong paninirahan nila doon, naging maayos naman ang lahat. Sa lugar na yon, doon na nagkaisip si Erabo at doon na rin binawian ng buhay ang kanilang ilaw ng tahanan. Kontento na silang mag-ama sa kung anong meron sila, basta ang mahalaga, meron silang makakain sa bawat araw na dumaraan. Dahil sa lumaki si Erabo sa bundok, kung kaya't hindi siya nagkaroon ng pagkakataon para makipagsalamuha sa mga taong naninirahan sa bayan. Sa sobrang mangmang nitong si Erabo, maging sa simpleng ilaw na nagbibigay ng mga makinarya, inaakala niyang gawa ng mahika. Labis-labis ang kanyang pagkaaliw noon sa sentro ng Pilar sa kadahilanang marami siya doong nakikitang bago sa kanyang paningin. Dahil sa sobrang pagkaabala nila sa bukid, kaya na may isa sa isang buwan ang kanilang pagtungo sa bayan. Ayos na yun sa kanya nang sa gayoy patuloy siyang mamangha sa mga teknolohiyang kayang gawin ng tao. Bale, bumababa lang sila noon ng bundok sa mga oras na meron silang maibebentang mga bungang kahoy o di naman kaya'y mga gulay. Sa pagsapit ng anihan ng talong sa kanilang sinasakahan, naging abala naman sila noong mag-ama. Lahat ng bungang kanilang nakuha ay maigi nilang iningatan upang hindi yun pestehin habang hindi pa nila naibebenta sa bayan. Nang maibungkus na nila ang mga talong sa sisidla nilang gawa sa kawayan, agad naman nila yung dinala sa kanilang imbakan. "Tay, kailan ho ba tayo pupunta sa bayan?" tanong ni Erabo sa kanyang ama pagdating nila sa kanilang tahanan. Depende sa pangungusap ng buwan, Erabo. Hayaan mo, kapag nakahingi ako ng basbas sa mga kurakpao, sasabihin ko sa iyo kung kailan. Sagot naman ito sa kanya. Para sa mga hindi nakakaalam, ang kurakpao ay isang uri ng engkanto na kung saan madalas na makikita sa lupain ng Bicol. Kadalasan itong gabay ng mga antingero na pumapasok sa bundok, gawa ng napakagaling nitong bumasag ng kahit na anong panliligaw ng mga engkantong nakatira sa lugar. May mga pagkakataon ding gabayo ng mga albularyo na merong kakaibang kahusayan pagdating sa hilot. Ayon kay Erabo, na ang wangis ng isang kurakpao ay maihahalin tulad mo ito sa isang sanggol na merong matandang kaanyuan. Nakayukod yon kung maglakad at meron itong daladalang ilang metrong haba ng patpat. Napakalaki din ang kulay itim nitong mga mata at meron yung nagsisilakihang mga ngipin. Gawa din sa dahon ang kasuotan nito at meron yung kulot na kulay gintong mga buhok. Bagaman isang mapanganib na nilalang ang kurakpao, malaki ang naitutulong nito sa albularyo kapag nagkataong ibinigay nito ang kanyang pagtitiwala. Sa kaso nila Erabo, may 3 silang kurakpao na nasa ilalim ng kanilang pamamahala. 2 dito ay sa kanyang ama, habang ang isa naman ay sa kanya. Lahat ng ginagawa nila sa araw-araw ay bahagi nito ang mga kurakpao upang masigurong hindi sila mapapahamak. Naniniwala kasi ang ama ni Erabo na ang mga nilalang na yon ay nakakasilay ng hinaharap. Nagagawa nitong mabasa ang tadhana ng mga kaibigan nila, kung kaya't kapag nakakaamoy ang mga ito ng panganib,
ipinagbibigay alam nila ito sa mga taong kanilang pinagkakatiwalaan. Sa pagsapit ng gabi, tumungo silang mag-ama sa looban ng gubat. Hinanap nila noon ang lugar na pinagtitirikan ng mga puno ng lapnisan. Sa kadahilanan yon ang paboritong tirhan ng mga kurakpao. Sa pagdating nila sa lugar, bumungad sa kanila ang 3 engkantong nakatayo sa sanga ng puno. Nakatitig yun sa kanila habang nangungusap sa kanilang isipan. Pagdinig nila ng basbas nito, doon nila napagtanto na walang panganib silang makakaharap kinabukasan kung sila ay mag-iingat. Ang tanging iiwasan lamang nilang mag-ama ay ang maaaring paglalapit ng kanilang mga landas kontra sa mga aswang na naninirahan sa bayan. Kung tutuusin, wala naman silang pakialam sa mga ito. Gawa ng labas na yun sa kanilang responsibilidad. Hindi naman sila ang tipo ng mga albularyong tumutulong, gawa ng karamihan sa kanilang mga kakayahan ay pagpapayabong lamang ng mga halaman. Matapos nilang marinig ang habilin ng mga kurakpao, dali-dali naman silang bumalik sa kanilang bahay. Minabuti na nila noong magpahinga ng maaga upang kinabukasan maaga pa silang makaalis sa kanilang tahanan. Sa pagsapit ng bukang liwayway, kasalukuyan ang naghahanda ang mag-ama. 4 na sako ng pinaghalo-halong pananim ang kanilang dala patungo sa bayan para ibenta. Habang binabagtas nila ang daan, paulit-ulit na ipinapaalala ng kanyang ama ang tungkol sa habilin ng kanilang mga gabay. Wala nang hihigit pa sa paalalang yon, gawa ng nais ng kanyang ama na tumanda itong tahimik at hindi nalalagay sa kahit anumang mapanganib na sitwasyon. Bago pa man sumapit ang 8:00 ng umaga, tanaw na nila Erabo ang bayan. Halos maglulundag na siya noon sa tuwa, gawa ng matagal na din siyang hindi nakakapunta sa lugar. Halos inabot din kasi sila noon ng 3 buwan bago tuluyang maipon ang kanilang mga pananim. Sa pagdating nila sa saudan, marahan naman nilang isinalansan ang kanilang mga dala. Ilang minuto pa noon ang lumipas, doon na pa isa-isang nagsidagsaan ang kanilang mga parokyano. Ang iilan sa mga ito ay panay pa ang pagtanong sa kanyang ama habang bumibili yon ng mga gulay. Sa pagpapatuloy ng ganoong sitwasyon, naging maayos naman ang lahat. Napakasaya noon ni Erabo, gawa ng bukod sa nagtitinda sila, napakarami niyang nasisilayang mga bagay na bagong-bago sa kanyang paningin. Kinahapunan matapos ang ilang oras nilang pagtitinda, nagpasya na silang mag-ikot-ikot sa lugar bago tuluyang umuwi. Dinaanan nila ang mga tindahang kanilang suki nang sa gayoy makamura sa mga bilihin. 1 bungkus lang noon ng asukal ang binili nila, nang sa gayoy meron pa silang matira sa kanilang kinita. Sa pagsapit ng takip silim, minabuti na nilang 2 na umuwi. Bagaman ayaw pang umalis sa bayan nitong si Erabo, wala na siyang nagawa dahil yon ang kagustuhan ng kanyang ama. Nang makalabas na sila sa bayan, dali-dali naman nilang tinahak ang napakadilim na daan. Kahit konting liwanag lang ng araw ang naging gabay nila pauwi, sapat na yon para makabalik sila ng ligtas. Habang binabagtas nila ang masukal na kakahuyan, panay naman ang pagsipat ng ama ni Erabo sa kanilang likuran. Para bang meron itong nararamdamang sumusunod sa kanila kahit wala naman. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang marinig niya ang kanyang ama na magwika ng, "Sino yan? Hindi pa ba kayo titigil kakabuntot sa amin?" Matapos nitong makapagsalita, bigla naman yung humarap sa parte ng kakahuyan kung saan hindi na inabot ng mahinang liwanag ng araw. Dala ng pagtataka ni Erabo
Agad naman niya yung pinagmasdan upang tulungan ng kanyang ama para hanapin ang mga panauhing nararamdaman nito. Sa pagpapatuloy ng pag-iikot ng kanilang paningin, bumungad sa kanila ang 3 lalaking nagtatago sa malalaking katawan ng puno habang nagmamasid sa kanila. Pagtitig nila sa mga ito, bigla naman nila yung nasipat na kumaripas ng takbo pabalik ng bayan. Nang mapagtanto nilang mag-ama na wala na ang mga nilalang, dali-dali naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang paglalakad. Malayo-layo pa kasi doon ang kanilang bahay dahil sa nakatirik ito sa pinakaliblib na lugar sa pilar. Halos inaabot din ng 39 na minuto ang kanilang paglalakad makabalik lamang sa kanilang tahanan. Sa pagbalot ng dilim sa buong paligid, patuloy pa rin nilang binabagtas ang daan. Kahit wala silang dalang sulo o kahit na anong makakapagbigay liwanag sa kanilang daan, hindi nila yun gaanong iniinda. Sanay na kasi ang mag-ama sa dilim, gawa ng paminsan-minsan wala silang gaserang pinaiilawan sa kanilang tahanan. Nang marating nila ang kalagitnaan ng kakahuyan, muling napatigil ang ama ni Erabo nang makarinig ito ng huni ng tiktik sa paligid. Napakahina ng tunog nito, indikasyon na malapit lang yon sa kanilang kinaroroonan. Alam ng ama ni Erabo na aswang ang nagpaparamdam sa kanila, gawa ng minsan na din siyang nakasagupa ng ganoong uri ng nilalang. Dala ng takot nito at pangamba, agad naman yung nagpakalat ng usal sa buong paligid. Sinimulan na din itong tawagin ang mga kurakpao nang sa gayoy makahingi sila ng tulong kahit papaano. May kakayahan din kasi ang mga kurakpao na makipaglaban sa pamamagitan ng kanilang mga patpat. Ayon sa ama ni Erabo, na kapag tinamaan ka ng patpat ng kurakpao, magkakaroon ka ng isang malubhang karamdaman. Nakadepende ang karamdamang kayang maibigay nito sa salang nagawa mo rito. Yon ang isa sa mga kakayahan ng kanilang gabay na kinakailangang iwasan ng kanilang mga kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, dumating ang mga engkantong tinawag ng kanyang ama. Pagdapo nito sa kanilang balikat, mariin naman itong pinagmasda ng buong paligid. Habang umaamoy-amoy sa hangin ang mga kurakpao, patuloy naman silang nag-uusal nang sa gayoy masiguro nilang hindi sila matatablan ng mga tigalpo ng tiktik. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pagkakataon, bigla naman silang napatahimik nang makarinig sila ng isang malakas na paglapag ng kung anong nilalang sa kanilang likuran. Pagsilay nila sa lugar, bumungad sa kanila ang isang lalaking nakatuwad habang nanlilisik ang mga mata. Nag-aangil din ang nilalang na yon at walang tigil ang pagtulo ng laway nito sa kanyang bunganga. Matapos nilang masipat ang tiktik, dali-dali naman nila yung binato ng tigalpo, subalit hindi nila ito natamaan. Si Erabo noon, tuluyan ang walang nagawa dahil sa pangingibabaw ng takot sa kanyang katawan. Imbis na tumulong siya noon sa kanyang ama, minabuti na lamang niyang magtago sa ilalim ng tumbang puno. Habang inililigtas niya ang kanyang sarili, ang kanyang ama naman nakikipagbuno sa tiktik. Nagpatuloy ang paglalaban ng mga ito hanggang sa madapo sila sa parte ng daan na kung saan napakaraming mga nagsisitaasang talahib. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nakarinig si Erabo ng napakalakas na pagsigaw ng nilalang, indikasyon na tinamaan ito ng patpat ng kurakpao. Pagtahimik sa buong lugar, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang marinig din niyang sumigaw ng napakalakas ang kanyang ama. Paulit-ulit ang paghingi nito ng tulong sa kanya na parabang nagtamuyo ng matinding pinsala sa katawan.
dala ng takot noon ni Erabo, agad naman siyang tumungo sa kinaroroonan nito. Sa pagsilip niya sa mga talahib, bumungad sa kanya ang duguan niyang ama habang pilit na tinutulungan ng mga kurakpao. Wala na doon ang tiktik na nakalaban nito, kung kaya't madali naman niya yung nalapitan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman niyang inalalayan ang kanyang ama para makatayo. "Tay, ayos lang ho ba kayo? Pasensya na, Tay. Natakot ako eh." Mangiyak-ngiyak na wika ni Erabo habang pilit niya yung pinapaakbay sa kanyang balikat. Nang marinig ito ng kanyang ama, ngumiti lang naman ito habang sumasagot ng, Wala kang kasalanan, anak. Responsibilidad kong ikaw ay iligtas. Bata ka pa, kaya alam kong hindi mo pa kaya. Bigyan mo muna ako ng pagkakataong makapagpahinga. Maaari kasi akong mabalda sa loob ng 1 linggo dahil sa pinsalang natamo ko. Matapos itong mailahad ng kanyang ama, doon nasipat ni Erabo ang pagkabali ng gulugod nito at iilang mga saksak sa tadyang. May malalim din itong sugat sa binti, kung kaya't hindi yun gaanong makapaglakad. Dahil sa pangyayari, inabot sila ng mahigit 2 oras bago nila tuluyang narating ang kanilang tahanan. Pagpasok nila sa kanilang bahay, halos maghabol hininga na itong si Erabo dahil sa pagod. Lahat ng kanilang pinamili sa bayan ay iniwan niya sa lugar upang mas matutukan niya ang sitwasyon ng kanyang ama. Sa paghiga nito sa kanyang silid, dali-dali namang kinuha ni Erabo ang lahat ng halamang gamot na ginagamit ng kanyang ama sa kanya. Bagaman wala siyang kaalaman sa panggagamot, pinilit niya yung gawin sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na wala silang malalapitan upang hinga ng tulong. Sa paglalim pa ng gabi, panay na ang pagkumbulsyon ng kanyang ama dahil sa kawalan nito ng dugo. Namumutla na din ang buong katawan nito at dahan-dahan na yung nawawala ng ulirat. Pagsilay ni Erabo sa mga kaibigan nilang kurakpao, kitang-kita niya sa mga mata ng engkanto ang labis nitong pag-aalala. Bago pa man sumapit ang hating gabi, doon na nga tuluyang namatay ang kanyang ama dahil sa kawalan nito ng dugo sa katawan. Halos hindi siya noon makapaniwala sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na malakas ang pangangatawan nito. Ilang ulit niya din yung pinilit gisingin pero sa kasamaang palad wala na talagang buhay ang katawan ng kanyang ama. Kinaumagahan, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakayakap sa malamig nitong bangkay. Pagsilay niya sa mukha ng kanyang ama, bigla naman siyang napahagulgol sa iyak, gawa ng hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin. Masakit mang tanggapin para kay Erabo pero wala na siyang magagawa para maibalik ang buhay ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, medyo kumalma na ang kanyang sarili. Pagramdam niyang may lakas na ang kanyang katawan, agad naman siyang gumawa ng kabaong para meron ng paglagyan ng katawan ng kanyang ama. 2 gabi lang din niya yung nilamayan dahil wala naman silang mahal sa buhay na maaaring bumisita. Matapos niyang mailibing ang bangkay ng kanyang ama sa bakuran nila, doon na nag-umpisang tumatak sa kanyang isipan ang galit sa tiktik. Alam niyang papahina na ito dahil inilahad sa kanya ng mga kurakpao na nagawa nilang malapatan yon ng sumpa. Bagaman bilang na lamang ang araw ng nilalang na yon, nagpasya siyang ito ay hanapin. Ginamit niya ang alagang kurakpao ng kanyang ama para mahanap ang bahay ng tiktik. Nais niya kasing kausapin ito sa kung ano ang naging dahilan nito kung bakit sila napagdiskitahan. 3 araw pa ang lumipas
nag-empake na si Erabo ng kanyang mga gamit upang dalhin sa bayan. Doon na niya piniling manirahan para naman kahit papaano maipagpatuloy niya ang kanyang buhay. Kahit papaano, kampante naman siyang makakaligtas siya doon, gawa ng marami din siyang alam na trabaho. Sa loob ng 1 linggo, palaboy-laboy itong si Erabo. Naging mahirap din para sa kanya na matukoy ang eksaktong kinaroroonan ng tiktik, gawa ng palipat-lipat yon ng bahay. Makalipas pa ang 7 araw, doon na nga niya tuluyang natunto ng tahanan nito. Hindi na kasi nakayanan ng tiktik na lumipat pa ng lugar dahil na rin sa kanyang karamdamang unti-unting lumalala. Nang maituro na sa kanya ng mga kurakpao ang eksaktong kinaroroonan ng nilalang, agad naman niya yung pinasok ng walang pagdadalawang isip. Pagdating niya sa loob, bumungad sa kanya ang matandang nagmamay-ari ng tindahang palagi nilang binibilhan. Habang pinagmamasdan ito ni Erabo, pinaghalong awa at galit ang kanyang nararamdaman sa matanda. Hindi niya alam pero wala siyang nakitang rason kung bakit sila pinagdiskitahan ito. Upang magkaroon ng kaliwanagan ang madilim niyang isipan, kinausap niya ang matanda sa pamamagitan ng puwersa. Kapag nararamdaman niyang nagsisinungaling ito sa kanya, walang awa niya yung sinasapak habang paulit-ulit na tinitigalpo sa noo. Nang hindi na makontento itong si Erabo, gumawa siya ng apoy sa loob ng bahay upang pabagain ang kanyang daladalang patalim. Ibinabad niya ito sa nagniningas na apoy sa loob ng kalahating minuto bago inilapat sa katawan ng matanda. Paulit-ulit niya yung ginawa hanggang sa dumating ang puntong hindi na nakayanan ng tiktik ang sakit nitong nararamdaman. Sa isang iglap, bigla din naman yung nawala ng buhay nang hindi niya nalalaman ang totoo nitong dahilan kung bakit pinaslang nito ang kanyang ama. Magmula nang mangyari ang insidente, labis-labis na ang galit ni Erabo sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Nang manirahan siya noon sa bayan, unti-unti nang nalalagas ang bilang ng mga ito, gawa ng walang gabi na hindi niya yun hinahanap. Kapag may nakita siyang aswang na malapit sa kanyang lugar, agad niya yung pinupuntahan para patayin ng walang paglilitis. Naging madali sa kanya na gumawa ng ganoong hakbang dahil na rin sa tulong ng mga kurakpao. Animoy ang labis na galit noon ni Erabo ang nag-udyok sa mga gabay niyang engkanto upang kamuhian ang lahi ng mga aswang. Sa ilang buwan niyang paninirahan sa bayan ng Pilar, nagdulot ito ng kaginhawaan sa mga taong paulit-ulit na nabibiktima ng mga tiktik. Bagaman walang nakakaalam sa kanyang ginagawa, kahit papaano'y masaya naman itong si Erabo, gawa ng yon ang kanyang pamamaraan upang makabawi sa yumao niyang ama. Ilang taon pa ang lumipas, nakilala siya bilang isang dalubhasang manggagamot sa kanila. Doon na di nagsimula ang kanyang tadhana bilang manggagamot. Kahit taliwas yun sa kanilang paniniwala, ipinagpatuloy ito ni Erabo alang-alang sa paggabay ng mga alaga niyang kurakpao. Dahil sa hindi pa naman siya noon kagalingan sa panggagamot, kaya naman kapag hindi niya kaya ang karamdaman ng kanyang pasyente, ipinapasa niya yon sa kakilala niyang albularyo sa bayan. Hindi naman ito tumatanggi sa kadahilan ng iisa lang naman ang kanilang adhikain, at yon ay ang makatulong sa mga taong nangangailangan. Sa pagtanda pa ni Erabo, nagkaroon siya ng maestrong ermetanyo sa bayan ng Pilar. Ito ang mas lalong nagpaunlad ng kanyang karunungan pagdating sa larangan ng panggagamot. Dahil sa labis niyang pagkaabala na tumuklas sa mga lihim na aral, kung kaya't tuluyan na ngang nalimot ni Erabo ang pag-aasawa. Buong buhay niyang itinuon ang kanyang wisyo sa pagsusugpo sa mga tiktik na siyang naging mitya ng pagkawala ng buhay ng kanyang ama.
Makalipas pa ang ilang taon, nagpasya silang magsama ng ermitanyong itinuring niyang maestro. Nanirahan sila noon sa ilalim ng bundok kung saan meron doong malapad na palayan sa gilid. Bagaman simple ang kanilang pamumuhay, kontento naman siya noon kahit papaano sa kadahilanang natupad niya ang kanyang ipinangako sa kanyang sarili. Alam niya ding masaya na noon ang kanyang ama, gawa ng kahit wala na ito, hindi niya yun sinuway sa kung ano ang nais nitong gustong ipatahak sa kanyang buhay. Alam niyo ba na sa kasaysayan ng mga manggagamot sa Pilar, tanging si Erabo lamang ang nagkaroon ng kakayahan upang pangalagaan ng husto ang mga kurakpao. Sa sobrang pagmamahal ng mga ito sa kanya, maging kamatayan sinamahan siya ng kanyang mga kaibigang engkanto. Pero alam niyo rin ba na bago mamatay itong si Erabo, inilahad niya sa kanyang kaibigang albularyo ang kasalanang buong buhay niyang pinagsisihan. At yun ay ang pag-iwan niya sa kanyang ama. Gayunpaman, namatay man ang kanyang ama sa kamay ng mga tiktik. Laking pasasalamat na rin ito ni Erabo dahil nalipat sa kanya ang mga alaga nitong kurakpao. Okay, opinyon ko sa kwento. Buti naman Erabo, alam mo yung kasalanan mo nung mga panahong iniwan mo yung tatay mo. Siguro yung naging galit nito ni Erabo para sa mga tiktik o kung ano mang klase ng aswang, ano niya na lang yun eh. Ano bang tawag doon? Yung nagsisisi ka kasi may bagay ka na hindi ginawa. Galit at puot yun talaga. Hindi sa mga tiktik, bagkus sa sarili niya. Wala siyang, alam niyo yun, wala siyang peace of mind. Kasi nga, ba't mo iiwan yung mahal mo sa buhay na alam mong nasa critical na sitwasyon? Kahit na alam mong may mga gabayan na kurakpao na first time ko lang din marinig, hindi yun sapat. Iba pa rin yung talagang puwersa ng tao eh, 'di ba? Yung mga gabay, tutulungan lang tayo niyan eh, tuturuan tayo kung ano yung mga gagawin natin eh. Buti na nga lang napalo pa ng patpat ng kurakpao yung tiktik. Kahit papaano nakaganti sila. Paano kung hindi talaga, 'di ba? Kaya yun lang, siguro ang pinakabuod ng kwento, yung nangyari kay Erabo sa pagbabago ng pagkatao niya kasalanan niya din. Well, hindi naman natin siya masisisi siguro kasi first time niya makakita siguro ng sobrang pangit na nilalang, 'di ba? Kahit sino naman. Pero ako, kung sakaling sa akin man, kasama ko naman yung tatay ko eh. Alam ko naman na hindi ako iiwan nun. Pero ikaw na anak, iniwan mo yung tatay mo. Ang sakit nun. Sobrang sakit nun. Na parang sa hirap, wala ka. Sa sarap, andyan ka. Parang ganun lang yung nakita ko sa buong kwento. Pero sa akin lang naman yun. Kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.